So, hi everyone! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng calligraphy. And ito, ang gagamitin lang natin is one stabilo, kahit anong kulay na gusto ninyo, and 2 ball pens. Tapos yun po ang aking nagawa na. Tuturuan po kayo kung paano ko yung ginawa isa-isa. So, yan. Kailangan po natin is bond paper. Kung kayo ng bond paper, so ang ano natin gagawin is yung pinakamadali. So, cursive po ang ating gagamitin dito. Yan po. Sulatin nyo lang po ang gusto nyo word na gagamitin ninyo. And yan. So, ang akin po is header. Kasi pang header po itong mga calligraphy gagawin natin ngayon. So, sulatin lang po natin ang pa-cursive. And pag nasulat po natin ang pa-cursive, sundan lang po natin ulit yung sinulat natin using your ball pen. So, yan po. Yan. At pag nasundan na po natin yan, so yan na po. Tapos na po yung header natin. Sobrang simple lang, diba? So, ang sunod naman po is magdadraw kayo ng rectangle. Kahit hindi siya pantay, guys. Okay lang. So, draw tayo ng rectangle. Tapos, magsulat na po ulit tayo dun sa pinakagitna. So, yan. Sulat na po ulit natin yung word na gagamitin natin. And pagkatapos niyan, lagyan lang po natin ng line sa dulo. Yan. Sobrang simple lang, guys. So, ang sunod naman po natin is napakadali lang din po. Sulatin lang po natin ang ating word na gagamitin ng malalaki and pantay-pantay. Pag natapos po natin yan, sundan lang po natin ang pa-cursive na mahahaba sa gitna. Ang isusulat nyo lang din po is kung ano yung sinulat nyo nung una na yun po ang naka-big letters. Yan. Yun lang po. Diba, napakasimple lang yan, guys. Tapos, pagkatapos nun, ang pang-apat natin na gagawin is magdala lang kayo ng kahit ano. Dalihan nyo lang yan, guys. Dalihan nyo lang yan. Punain nyo lang yan, guys. Para na kayong maguguri-guri dyan. Tapos, maglagay po kayo ng sa ibaba ng line. Hindi naman po pinakababa. Medyo ibaba. Anong line niya? Kapalan niyo lang po. And then, sulatin niyo po ulit. Sulatin yung word ng naka-big letter. Pero maliliit lang po. Maliliit lang masulat. Pero naka-big letter. Yan. Yan po ang ating pang-apat. Sobrang simple lang po. And ngayon po, ang kanya po natin, magdala po ulit tayo ng rectangle, tapos maliit po dyan sa ating pangalawa. Then, ulit tayo ng rectangle sa likod na parang shadow na lang. Ito nakikita niyo po dyan. Tapos,